Kailangan mong malaman ng totoo. Ha? Ano yung sinasabi mo? Imposible yan. Maraming salamat pala, Berto. Huwag mo na ako sunduin mamaya. Tinanghali na yata ang dating ni Ruby. Sino kaya yung lalaking yun? Bakit naman kumare? Nakakahiya kasi sa'yo, pare. Naabala ka pa namin. Huwag kang mag-alala, mare. At saka, ibinilin ka sa akin ni Pare Masong. Sigurado ka ba, paring Berto? Oo naman. O siya, sige. Mag-ayos pa ako ng mga paninda ko. Maraming salamat ulit, pare. Sige, mare. Ruby, O Mitch, magandang umaga sa'yo. magandang umaga din sa'yo, Ruby. Bakit tinanghali ka yata sa pagbubukas ng pwesto mo ngayon? Oo nga eh. Si Masong kasi, maagang lumabas ng Maynila. Inasikaso ko muna siya bago ako pumunta dito. Ilang linggo na naman ba mawawala ang asawa mo bago umuwi? Depende sa boss niya. Minsan, inaabot ng 1 buwan. Buti, kinakaya mo pa na mag-isa sa bahay. Tapos, nagbubukas ka pa ng pwesto nang walang katulong. Hindi naman ako nahihirapan dahil nakikisuyo naman ng asawa ko kumpare namin si Berto. Ganun ba? Sino pala yung naghatid sa'yo kanina? Siya ba yung kumpare nyo? Oo, si Berto nga yun. Mabuti naman at may kumpare kayong maaasahan. Oo nga eh, kaso nakakahiya din. Wala bang asawa yun si Berto? Wala, matagal nang walang asawa si Berto at hiwalay na. Mahirap nga yan, Mare. Baka pag-isipan kayo ng hindi maganda ng mga kapitbahay nyo. Kaya nga Mitch, kahit sabihin na natin ang asawa ko ang nakikisuyo sa kanya, hindi pa rin natin maiiwasan ang sasabihin ng ibang tao. Tama ka. Bakit hindi mo sabihin yan kay Masong? Nasabi ko na yan sa kanya. Kaso, sinabi niya na huwag ko raw intindihin ang sasabihin ng ibang tao kasi may tiwala naman siya sa akin. Oo nga. Mahalaga ang tiwala. Pero mas mahalaga pa rin ang pag-iingat. Lalo na't babae ka. Ay, bahala na. Si Masong naman ang may kagustuhan para humingin ng tulong sa kumpare niya. Sige Mitch, ayusin ko muna yung mga paninda ko. Sige. Mare, dinalan kita ng merienda mo. Baka nagugutom ka na. Hay nako Berto, nag-abala ka pa. Ayos lang ako. Naku, Mare. Okay lang. Sige na, tanggapin mo na ito. Salamat pare. Anong oras pala kita susunduin mamaya, Mare? Wag mo na akong sunduin pare. Sasabay na lang ako kay Mitch mamaya. Baka kasi gabihin kami sa pagsara ng pwesto. Ganun ba? Sige, Mare. Basta pag may kailangan ka, tawagan mo lang ako, ha? Oo pare, salamat. Ruby, O Mitch, nakita ko na hinatiran ka ng kumpare nyo ng pagkain. oo nga eh, nakakahiya nga. Parang sobra naman yata yung pag-aasikaso ng kumpare mo sa'yo. Oo nga eh, si Masong nga na asawa ko, hindi niya nagagawang hatiran ako ng pagkain kapag wala siyang trabaho. Baka naman may gusto sa'yo yung kumpare nyo.
Nako, hindi naman siguro. Ayoko mag-isip ng masama. Lalo na baka concern lang siya. Sa bagay, Ikaw talaga. Nagmerienda ka na ba? hindi pa nga eh. Sakto. Paghatian na lang natin yung binigay ni Berto. Nako, baka may gayuma yan ha. Tara na. Mare, Ikaw pala, paring Berto. Bakit, Mare? Masama bang pakiramdam mo? Medyo masakit yung ulo ko. Nahihilo ako. naku, gusto mo bang ihatid na kita pa uwi para makapagpahinga ka? Huwag na pare. Iinom ko na lang ng gamot to. Sayang naman kung magsasara ako. Marami pa namang customer ngayon. Sigurado ka? Oo pare. Kung ayaw mo magsara, dito na lang muna ako para tulungan kita. Naku pare, wag na. Nakakahiya. Ayos lang talaga, Mare. Wala din naman akong trabaho ngayon. Pero pare, Ibinilin ka sa akin ni Pare Masong. Ako ang malalagot sa kanya kapag may nangyaring masama sa'yo. Ito pagkain. Kumain ka muna para magkaroon ka ng lakas. salamat pare. Mabuti na lang at nandyan ka. Wala yun. Maraming salamat pala sa pagtulong mo sa akin sa pwesto kanina. Wala yun, Ruby. Mabuti na lang at nandyan ka. Basta kapag kailangan mo ako, huwag kang mahiyang magsabi. Berto, Ano yun, Ruby? may sasabihin sana ako sa'yo. Pero, natatakot ako. Ako din, Mare. May gusto rin akong sabihin sa'yo. Simula kasi nung tinutulungan mo ko, may nagbago. Yung pagtulong at pag-aalala mo sa akin, binigyan ko ng ibang kahulugan. Kaya hindi ko napigilan ang sarili ko na mahulog sa'yo. Alam mo kung anong totoo, Mare. Totoong may kahulugan lahat ng yon. Anong ibig mong sabihin, Berto? Matagal na kitang gusto, Ruby. Pinipigilan ko lang nararamdaman ko dahil asawa ka ni Pare Masong. Kaya nung nakiusap ang asawa mo
natulungan kita habang wala siya. Sobrang saya ko, Ruby. Mahal kita, Ruby. Noon pa man. Mahal din kita, Berto. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking Ruby! kailangan. Oh, sis. Mukhang magandang araw mo, sis. Halata ba? May good news ba? O kaya may magandang nangyari? Share mo naman. Wala naman sis. Maganda lang talaga ang gising ko. Sus! Yung totoo nga, sis. Ibang-iba na kasi ang aura mo ngayon. Para bang in love. Bakit, sis? Dumating na ba yung asawa mo? Hindi pa sis. Ang totoo niyan, Anong totoo? kami na ni Berto. Ano? Kayo na ng kumpare mo? Huwag ka maingay. Baka mamaya may makarinig sa'yo. Nasisiraan ka na ba, sis? Mali ang ginagawa nyo. Alam ko naman sis. Pero nahulog na kasi ang love ko kay Berto. Mahal ko na siya. Agad-agad, sis. Baka naguguluhan ka lang sa nararamdaman mo. Hindi sis. Totoo ito. Hindi ko naramdaman ito kay Masong. Ruby, hindi tama ang nararamdaman mo. Alam ko sis. Pero masaya ako ngayon. Masaya ka ngayon. Pero paano pag nalaman ni Masong? Ano na lang sasabihin ng mga tao? Pakiramdam ko, kaya kong harapin ang lahat. Basta kasama ko si Berto. Nagtitiis na magtrabaho sa malayo ang asawa mo, sis. Para sa ikabubuti nyo. Sana naisip mo yun. Oo sis. Pero hindi sapat yon. Si Berto, napupunan niya lahat ng pagkukulang ni Masong. Payong kaibigan lang, sis. Itigil nyo na habang maaga pa. Hindi ko kaya sis. Mahal ko na si Berto. Kung ipagpapatuloy nyo ang relasyon niya ni Berto, may masasaktan, sis. Pero kung iiwan ko siya, ako naman na masasaktan. Si Masong, bakit kaya siya tumatawag? Mahal, Hello, Masong? kumusta ka na dyan? Ayos ka lang ba? Ayos lang naman ako. Ikaw, kumusta ang trabaho mo dyan? Eto, medyo pagod. Pero kakayanin. Kaya nga ako tumawag para kumustahin ka. Kumusta ang pwesto mo? Nakakabenta ka ba? Oo, ayos naman kahit papano. Mabuti naman. Pasensya ka na ha. Hindi pa rin ako makakauwi ngayon. Ah, ganun ba? Bakit? May dinagdag kasing trabaho dito. Kaya kailangan ko pa raw magtagal ng 1 buwan. 1 buwan pa? Oo, Ruby. Alam ko namang mahirap. Pero ginagawa ko naman to para sa atin. Oo, naiintindihan ko. Huwag kang mag-alala ha. Nariyan naman si kumparing Berto. Alam kong tinutulungan ka niya. At pinagkakatiwalaan ko siya. At ikaw. Masong, Bakit? May problema ba? wala naman. Ingat ka dyan, ha? Ikaw rin. Miss na kita, Ruby. Konting tiis na lang. Uuwi na rin ako. Miss na rin kita. Sige. Babaway ako sa pag-uwi ko. Tatawag na lang ako ulit. Sige, ingat ka.
Ruby. Kailangan na nating magdesisyon. Alam ko, Berto. Pero, paano si Masong? Hindi ko alam. Ang alam ko lang, hindi ko na kayang hindi ka kasama. Ako din, Berto. Hindi pa rin pala nila tinigil ang maling relasyon nila. Tungkol saan naman kaya ang pinag-uusapan nila? At parang seryoso. Hindi na natin kayang itago ito, Ruby. Mahal kita. Ayaw kong mawala ka pa. Ganun din ako, Berto. Pero, anong gagawin natin? Magpakalayo-layo tayo, Ruby. Itatakas kita. Ano? Kawawa naman si Masong. Hindi pwedeng matuloy ang gusto nila. Mali ang lahat ng to. Saan naman tayo pupunta, Berto? Sa amin, may bahay ako dun sa probinsya at bukid. Mabubuhay tayo dun ng tahimik at masaya. Natatakot ako. Ako din, Ruby. Pero, mas nananaig ang pagmamahal ko sa'yo. Ako din, Berto. Sige, sasama ako sa'yo. Salamat, Ruby. Pangako, hindi ka magsisisi sa desisyon mo. Kailan tayo aalis? Sa susunod na araw, ayusin ko lang lahat ang kakailanganin natin. Sige. Kailangan malaman ni Masong to. Hindi ko pwedeng itago ito. Kawawa si Masong. Hello, Masong. Hello, Mitch. Napatawag ka? Ayos lang ba si Ruby? Masong, pasensya ka na kung bigla akong tumawag sa'yo. Pero, kailangan mong malaman ang totoo. Anong totoo? Bakit parang seryoso ang boses mo? Masong, may relasyon si Ruby at ang kumpare mo si Berto. Ha? Ano yung sinasabi mo? Imposible yan. Pinagkakatiwalaan ko silang dalawa. Alam ko, at yun ang mas masakit. Pero, nakita ko at narinig ko sila. Inamin din mismo sa akin ni Ruby. Hindi! Hindi pwedeng mangyari yan! Masong, hindi lang yun. May plano na silang tumakas at magpakalayo-layo. Tatakas? Iiwan ako ni Ruby? Oo, Masong. Narinig ko mismo sa kanila. Sa susunod na araw na daw sila aalis. Pasensya ka na, Masong. Masakit man, pero totoo lahat ang sinabi ko. Salamat. Salamat sa pagsabi mo, Mitch. Anong gagawin mo ngayon? Uuwi ako. Hindi ako papayag na magtagumpay ang plano nila. Tama yan, Masong. Sige, Mitch. Maraming salamat ulit. Sana tama yung ginawa ko. Handa na ba lahat ang kailangan mo? Oo, Berto. Nandito na lahat. Tara na. At saan kayo pupunta?
pare. Bakit? Parang gulat na gulat kayong dalawa. Totoo pala ang lahat. Ganito pala ang pagtulong mo sa asawa ko, Berto. Masong, patawarin mo kami. Patawarin? Ito ba ang kapalit ng tiwala ko, Ruby? Ang sakripisyo ko sa pagtatrabaho sa malayo? Hindi ko sinasadyang mahulog ang loob ko kay Berto, Masong. Hindi sinasadya na lukuhin ako? Ginusto mo yan, Ruby! Hindi, Masong. Nangulila ako sa'yo. Nandyan si Berto. Siya lahat ang umako. Na ikaw ang dapat gumagawa. At sa akin mo pa isisi ang lahat? Ako bang may kasalanan ngayon? At ikaw, Berto, kumpare kita, itinuring kitang kapatid, pinagkatiwalaan, matagal ka na palang may pagnanasa sa asawa ko. Patawad, pare. Nagmahal lang din ako. Hindi dahilan yan para manira ka ng pamilya. Sa dinami-dami ng babae, asawa pa talaga ng kumpare mo ang napili mo. Mamili ka, Ruby. Ako o si Berto? Masong, hindi ko alam. Di mo alam? Pwes, ako nang mamimili sa'yo. Sumama ka kay Berto. Pero hindi ko kayo hayaang maging masaya. Sinisiguro ko, pananagutan nyo ang maling relasyon na to. Masong, patawarin mo ko. Bitawan mo ako, Ruby. Tama na, Ruby. Pinili mo na si Berto simula nung lukuhin mo ako. Hindi, Masong. Huwag ka nang magsalita. Ayaw ko nang marinig ang mga boses nyo. At lalong ayaw ko nang makita ang mga pagmumukha nyo. Kaya lumayas na kayo! Masong. Layas! Masong. Masong. Alis! Ang tiwala at katapatan ay pundasyon ng anumang relasyon. Kapag nilapastangan, nagdudulot ito ng sakit at kapahamakan. Hindi sapat ang pagmamahal kung kapalit nito ay pagtataksil at paglilinlang. Ang tamang desisyon ay dapat isaalang-alang ang kabutihan at dangal ng lahat, hindi lamang sariling kaligayahan.